Hello Bees, it's me Julian. Welcome back to my channel. Ngayon, i-share ko po sa inyo kung ano po yung application na ginagamit ko sa pag-i-edit ko ng mga videos ko. Sa lahat po ng video ko, ang gamit ko lang po ay cellphone sa pag-shoot at sa pag-i-edit ng video. So ito po yung application na ginagamit ko. Vlogit. Buksan na po natin yung application. Ito po yung pinakaunang makikita mo. Meron pong option dito na from camera. Kung kukuha ka pa lang ng video mo, na i-insert mo doon sa ini-edit mong video. Tapos kung galing naman sa files mo, dito, sa from library mo, i-click. Makikita mo dito kung ano ba yung i-insert mo. Video, photo, title. Yung title, para siyang template na i-insert mo na lang yung word mo doon at saka may effects na siya. Color, blank page lang. Siya, para lang siyang photo na colored. May ganun ba? May photo ba na colored? Color lang. Basta hindi siya gumagalaw. Pwede kang mag-insert ng text, GIF, effects, and everything. So, kung gusto mo namang i-connect yung mga social media accounts mo, pwede mong i-connect doon para makakuha ka rin ng mga photos or videos mo na galing sa social media. Pero hindi ko kinonect yung sa akin. Okay. So, pumili na tayo ng video. Ayan. So, itatap mo lang yung napili mong video. Maglagay na rin tayo ng photo. At saka yung title. Para makita nyo lahat. Ayan, isang file. Tapos, pagkatapos mong mapili lahat ng gusto mong ilagay sa loob ng video mo, click mo lang tong red na mayroong greater than sign. Ayan. So, dito ka na mag-i-edit ng video mo. Sa individual video mo, pwede mo siyang i-edit. Pwede mo siyang i-trim. Pwede mo siyang i-split o i-snapshot, i-crop, rotate, duplicate yung volume. Dito mo rin pwedeng i-mute yung video mo. Ayan. At dito mo din siya pwedeng i-delete. Ayan, makikita mo lahat ng video mo dito. Kung makikita nyo, iba't iba yung options niya. Sa video, madami. Pero, kung sa photo, ito lang yung magagawa mo. Yung duration, nakadepende. Naka-max lang siya ng 9 seconds. Pwede mo rin siyang i-crop. Ayan, dito. Ayan, pwede mo siyang i-crop. I-rotate. Ayan, kung gusto mong baliktad yung buhay mo. Ayan, duplicate. Ayan. So, ito namang sa ating title, same lang din siya ng video, yung options niya. Since, ano din siya, video din siya. Ayan. So, yan yung naka-default na dun sa template niya. Nasa sayo na kung anong gusto mong gawin dyan. Ayan. Pati din tong blank na tile. Kagaya lang din siya ng photo. So, bumalik tayo dito sa main. Dito sa main naman, pwede mong i-edit dito yung text. Okay. Maglalagay ka dito ng text. Tap mo yan. Sa paglalagay ng text, mayroon din dito yung options na style. Yan. Dalawa lang yung default na nandito pag in-upload mo yung app na to. So, libre na niya to.
Dito ka naman mamimili ng kung anong kulay ng text ang gusto mo ilagay. Ayan. Yung border, kung gaano ba ka, gusto mo ba na iba't ibang kulay sa iba't ibang text. Ayan. Alam kong alam niyo na to kasi basic naman to eh. Ayan. So, dito naman yung font. Ito lang yung font na available niya. Ayan. At saka meron ding text animation. Alam nyo din to eh, kasi basic lang din tong animation eh. So, dito tayo mag-i-edit ng text. Ayan. Ayan, papalitan mo kung anong gusto mong alignment. I-check mo kung sure ka na. Ayan, i-check mo kung sure ka na. Eto naman, nakikita nyo itong dalawang opposite na less than and greater than sign. Ayan. Dito naman, pwede mo itong ilong press, tapos i-move mo right, left, hanggang sa mahanap mo kung saan mo siya gustong ilagay. Ayan. Pwede mo ring ilong press yung one side lang niya para habaan yung duration ng paglabas ng text mo. Tapos pag sure ka na ulit, check it. Okay. So ayun. Tapos na tayo sa text. Dito naman tayo sa sticker. Sa sticker, merong mga preset. Ibig sabihin, pagka-download mo ng app, nandun na talaga siya. Ibinigay na siya. Okay. Ito namang mga laser na nakikita nyo, dinownload ko to. Yan, may nakalagay pa na new. Dinownload ko yan. Pwede nyo itong gamitin nang wala kayong wifi or data, pero hindi kayo makakapag-download ng mga GIF, stickers, or kung ano man yung mga resources na pwede mong makuha dun sa internet. Pwede ka rin maglagay dito ng emoticons. Ayan. May emojis to. Ayan, madami yan. Tsaka GIF. Okay? Ayan. Ayan. Tapos kung gusto mong dagdagan yung GIF mo, click mo lang tong download button na yan. Tapos search mo dito. Yan. Siyempre walang lalabas. Wala namang GIF na HSGDV, di ba? So ito na lang yung sample ko. Ayan. Ayan. Wait. Ayan. Ang cute ni Stitch dito eh. Snitch is Stitch. Is Snitch o Stitch. Ayan. So, kung sigurado ka na ulit, click mo yung check. Ayan, no? So, kung gusto mo siya ilagay sa buong duration ng video mo, remember, ilalong press mo yung side kung saan mo siya gustong lumabas. Kung sa left side mo gusto mo na mas mahaba, dun mo i-long press at saka i-drag mo. Okay? Pag gusto mo namang i-change yung position niya, i-long press mo sa gitna mismo. Kung gusto mo naman na ayan, na i-move siya kasi hindi tama yung position. Ayan, long press mo yung gitna, tapos i-move mo. Okay? Pag sure ka na sa mga pinanggagawa mo, check mo yan. Tapos yan, i-play natin. Diba? Uy, ayun. Tawang-tawa siya. Happy-happy siya sa life niya. Ayun. Ayun na yung mga ka-etchos na inilagay natin sa taas. And then, after nyan, tama na. Baka sumakit siyan mo, kakatawa dyan. Ayan. So, dito naman tayo sa audio. Sa audio, mayroong music. Okay?
Ayan. Ito yung mga music na sa app mismo galing. Pwede kang mag-download din dito. Ayan. Kailangan mo syempre ng data or wifi. Effects. Ayan. Yung mga alam niyo na, yung mga haha effects, yung mga swoosh and everything. Okay. Diyan yun makukuha. Dito naman sa device nyo, syempre, kung nasa device nyo yung audio na gusto nyo i-insert, dito nyo hahanapin. At kung sakasakaling hindi nyo makita dito, tap the start scan. Ayan. Hanapin nyo kung saan nyo sinave. Kasi minsan, hindi automatic eh. Ayan. So, dyan nyo lang hanapin. Tapos, pag sigurado na kayo, click the check logo. Okay? Always remember na i-click nyo yung check para ma-save yung inad nyo. Whether it's text, effects, or audio, kailangan nyo i-save yun gamit ang check. Okay? Yan. Yan na pala yung kanina. So, dito naman tayo meron ding wait. Alam ko, ba't ka kasi nagbo-voice record? Ayan. At ba't ko rin naman yung tinap, no? Okay. So, kung sigurado ka na dun sa mga pinagsasasabi mo sa voice record mo, kaya ng ginagawa ko ngayon, check mo na ulit. Okay? Check lang ng check. Ito namang PIP, ito yung gusto mong insert na naka-overlap. Ayan, subukan natin to. Naka-overlap dun sa video mo. Check natin yan. Tapos try natin mag-overlap ulit ng video. Ayan. Ito video. Ayan. O, try natin i-play. Happy ulit yung ano natin. Yung happy nung happy ni Stitch eh. Ay, nasa na yun? Ayun. Ayan. So, pwede kang mag-overlap ng video at saka picture. Yun ang gamit ng PIP. So, dito naman tayo sa transitions. Alam kong familiar na kayo dito. Kung gusto nyo mag-add ng transition between dalawang scene, click nyo lang yung plus na logo. Tapos, ayan. Ayan. Kayo nang bahala. Tapos ulit, pag sigurado na kayo, tap check logo, okay? Always remember to tap the check logo para hindi nawawala yung mga pinang-i-edit nyo. Baka sumakit ang ulo nyo pag nalaman yung hindi nyo pala na-save. So, yung reverse, alam nyo na yun. Alam nyo na yung reverse, diba? Alam kong hindi nyo pwedeng i-reverse yung picture. Okay. Sa video lang applicable yung reverse. Hanapin ko na nga lang yung video. Yan. Oh, mahaba-haba pa to. Kakancel na natin. Basta alam nyo na, itatap nyo lang yung reverse button na yan. Tapos itatap nyo yung check pag sure na kayo na gusto nyong baliktarin ang lahat. Dito naman tayo sa speed. Alam nyo na din ang pinanggagawa nito. Pag masyadong mabilis, nagiging ganun ang boses nyo. At kung gusto nyo naman ng mahinang, ganun ang mangyayari sa boses nyo. At pag sigurado na kayo sa mga kalokohan pinanggagawa ninyo, tap ulit yung check. Mahaba-haba na yata itong usapan natin dito mga be. Pero okay lang, malapit na tayong matapos. So dito naman tayo sa filter. Ayan. Hindi rin ako madalas gumagamit ng filter, pero nandito to, available at free. Okay? Ayan. Pwede nyong i-apply all para hindi na kayo isa-isa. Ayan.
check. Oh. Tapos, dito naman tayo sa adjustment. Alam niyo na, magaling kayo dito eh. Magaling tayo dito sa mga adjustment na to. Magaling tayong mag-adjust at kung sigurado na kayo na gusto nyo talagang mag-adjust, check nyo na rin. So, yun lang po yun. Yun yung mga features ng app na to. At kung gusto nyo namang i-save na, itong nasa right side na parang square na may arrow, itap nyo lang yan. Ayun. Magsisimula na mag-export yung video nyo. Medyo matagal-tagal pa to, kaya hintayin nyo na lang at hihintayin ko na lang din. Ayan, tawang-tawa si Stitch eh. Ayun. Tawang-tawa siya eh. Parang gusto ko na rin matawa. Okay. Yung tagal ng pag-export mo ng video, nakadepende yun sa gaano kabigat yung video na ini-edit mo. Kung gaano kataas din yung duration nun. Nakadepende dun. At kung gaano kalakas yung internet connection mo. Ayan, malapit na. Kapit lang kayo, bis. Ayan. Ayun. So, ganito ang itsura. Pag na-export nyo na yung video nyo, pwede rin kayong mag-create ng thumbnail. Ayan. Ayan. Alam nyo na. Meron din ditong frame. Kung saan nyo gusto. Hanapin nyo kung saan spot yung gusto nyo maging thumbnail nyo. Ayan. Again, i-check nyo lang yung check na and then borders, kung gusto niyo borders, yan. Text, kung gusto niyo maglagay ng text. Sticker, kung gusto niyo pang dagdagan si Stitch, ayan. Pwede rin kayong gumuhit, ayan. Huwag kasi ayan. Tapos, again, tap niyo yung check button. And then, pwede nyo i-save yun sa camera roll nyo. At dito naman sa more options, alam nyo, marami talaga yan. Ayan. Pwede nyo i-save dyan. So, hindi ko na to i-save. Ayan. Kaya nyo na yan. Ayun, nawala. So, ganito na ang itsura ng video na na-export nyo. Pero kailangan natin itong i-save sa ating gallery. Pwede nyo din itong i-direct sa Ba't ko ba yun ginawa? Pwede nyo din itong i-direct eh. Ayun. So, dito pwede nyo rin siyang i-diretsong i-upload sa YouTube, sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, or sa gallery nyo. Yun yung pinakagusto ko dito kasi pag hindi na kaya ng memory ng phone ko, dinediretso ko na siya sa YouTube. At doon ko na rin ini-edit ang kung ano-ano man. So, yun lang yung i-share ko sa inyo ngayon, guys. And hope may natutunan kayo. At sana nagustuhan nyo yung video na to. Huwag nyo kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko.